Noxky Vlog. Good day mga kapatid, nandito tayo sa Wheeltech. I-update lang natin sa motor na to. Ito yung Badja 100, no, na makita natin. Ito yung latest na lumabas ng Badja 100, 2021 model mga kapatid, no? Pero hanggang ngayon ay mabenta pa rin siya, no? So itong nakikita natin ay glossy black, and then may decals na blue, then gray. Tapos yan yung latest na decals ngayon ng Badja, no, 100. Ito na yung city nakalagay. Yung dati kasi hindi pa ganyan yung design nito. Tapos sa head, hindi naman nabago yung head nya, pareho pa rin, ganyan pa rin yung design niyan. Ang nabago sa kanya, etong sa makina, no, yan yung design dito ng makina mga kapatid ay bago na. Katulad nitong nandito sa taas na to, kulay matte black na yung kulay niya. Dati pareho lang nito yon mga kapatid, no? Tapos yung design iba na rin mga kapatid. Tapos Euro 3 na rin siya. Yung dati na lumabas na unang mga Badja ay hindi pa Euro 3, no? Yung carburetor niya mga kapatid ay piston type mga kapatid, no? Yan, no, maliit lang siya mga kapatid, no? Kaya napakatipid na sa gas nito. Tapos naka Euro 3 pa, kaya super tipid. Nakagamit ako nito mga kapatid noon. Talagang napakatipid ng Badja, no? Sa mga naghahanap ng pang service na matipid ang hanap sa konsumo ng gas, ito na nire-recommend ko na to sa inyo mga kapatid. Subok na yung Badja mga kapatid sa patipiran ng gas. Then sa panghanap buhay, pwede din mga kapatid, no? Dahil naka-ready na rin to mga kapatid sa pang sidecar. Ayan, no? Ito yung pinakasalpakan niya. Tapos ayan, ito yung busina. Kanyang tank malaki na rin mga kapatid, no? Ayan. Marami na rin mailalagay dito, no? Ang shifting pala nito mga kapatid, ganun pa rin, 4 speed, no? Puro sa harap lang din. Tapos yun yung design niya dito, no? Maganda pa rin mga kapatid yung style nitong Badja 100. Tapos dual shock dito. Tapos pwede pa nating dagdagan. Yan, may nakaabang yan dito, no? Pwede nating doblehin pati sa kabila mga kapatid, no? Meron din siyang chain cover, no? Ayan, ito natin, no? Na ano naman to, metal, no? Tapos sa ilalim wala mga kapatid. Yan. Ang size ng gulong dito sa likod ay 300 by 17, naka spokes, then tube type po. Tapos naka drum brake po yung kanyang likurang gulong, no? Ganun din po sa harap, drum brake din yan. Tapos ang size naman dito harapan ay 2.75 by 17.
Tapos naka-telescopic fork. Ayan. So hindi rin basta-basta yung telescopic fork, malaki din yung kanyang metal na ginamit dito, no? Tapos sa fender, ayan, kulay black. Same pa rin naman nung dating design nito. Tapos mahaba din mga kapatid yung kanyang extension niya, no? Para hindi matalsikan yung makina, no? Pero yung iba mga kapatid, dadagdagan pa nila ng extension pa dito para sure mga kapatid na walang katalsik-talsik dito sa ilalim. Dito naman sa kanyang panel, ayan, analog and then neutral. Then yung signal light niya, then sa headlight, then yung tatak ng badya, no? Tapos speedometer, yung odometer niya. Wala pong fuel gauge, no? Wala tayong makikita dito. Tapos yung kanyang susian ay standard na ignition lang din, no? Tapos dito naman sa mga switch ay premium na rin mga kapatid. Umpisa dito sa kanyang clutch, yan, malambot naman yung clutch niya. Tapos yung high and low, meron din siyang pass switch dito, ayan, nakikita natin. Tapos signal light, then busina. Then dito naman sa kabila, meron pa siyang bukasan ng ilaw, ayan. Then wala siyang electric starter, no mga kapatid. Kickstarter lang po yung meron to. Tapos sa throttle niya, ayan, malambot naman mga kapatid, no? Then ito, yung kanyang grab bar dito, ito rin yung nabago sa badya, no? Dati alloy yung design nito, parang sa mga scooter yung style, pero ngayon ginawa nilang bakal na may carrier na dito, no? Ayan, design nya. Tapos sa tail light, same pa rin naman mga kapatid, no? Halogen bulb pa rin yan, pati yung kanyang signal light. Tapos yung fender, same pa rin nung dati mga kapatid. Then dito sa kanyang tambucho, ayan, ito yung mga magaganda ng labas ngayon dahil matte black na yung kanyang tambucho. Kasi yan yung kanyang design, no? Tapos meron pa siyang heat guard dito na maliit lang for protection na rin sa init, no? Tapos yung footdeck sa angkas, yan, napiflip naman siya, pero goma yung nakapaikot sa kanya, then may metal naman sa loob. Tapos sa swing arms din, maganda na rin, matibay na rin, no? Ayan, no? Meron na siyang support dito na makapal yung nilagay, so iwas na rin sa pilipit mga kapatid ng swing arms nya. Yan yung kinagandahan naman dito sa mga nilabas na ng badya, no? Mas pinatibay na nila yung kanilang mga materyales na ginamit, no? Tapos ito nga po, kickstart pa rin siya, no? Wala siyang electric starter. So kung gusto natin yung electric starter, yung sa 150cc na badya, meron pong electric start na yun. So ayan, design dito, meron pa siyang design dito, heat guard para sa preno naman sa likod, no? Ayan, para hindi dumikit yung paa natin dito. Ayan, yung tapakan niya dito sa likod, maganda na rin mga kapatid, no? Ayan, no? May stopper doon, kaya hindi basta-basta tutunog. Yan yung mga dinevelop ng Kawasaki dito. Tapos yung mga hub niya malaki na. Dati noon yung hub nung badya maliliit, kaya madaling masira, pero ito malaki na. Yan. Yan po yung badya 100. So sa price po sa mga gustong kumuha, ito po yung kanyang price, 49,000. Tapos magda-down tayo ng 2,500. Then sa 3 years po, ang hulog ay 2,696. So may rebate po yan mga kapatid kung kukuha kayo. Punta na lang po kayo dito sa Wheeltech at sila na po ang bahala mag-assist sa inyo, no? Yan. Yan po yung badya 100. Okay na okay pang service mga kapatid, no? Daily service at panghanap buhay, no? Ayan po, City 100.